Kung wala lang talagang 400cc rule, happy tayo eh. Yung paglabas ng Kawasaki ZX4RR. Papagas lang tayo saglit. So ito po yung bike ngayon. Yan. Laki no. 500 lang. Wala na tayong panggas eh. So, thank you. Ay, hindi na. Oopsie. Ayun, so ngayong araw po pupunta tayo sa Forma Bike Point sa may Mandaluyong, kung familiar kayo. So magpapaservice tayo ng ating Ninja. So change oil sa kanya. Sir, thank you. Papaservice natin siya sa Forma. Ito yung magiging first change oil ng Ninja natin simula nang nakuha natin siya. Naisip ko lang no, isa pala sa viral ngayon talaga sa online, lalo na sa motorcycle people, yung paglabas ng Kawasaki ZX4RR. Tayo bilang galing tayo sa Ninja ZX25R dati, nakaka-excite, di ba? Nakakatuwa kasi parang kay ZX25R kasi andun yung looks, andun yung sound, yung power para sa 250cc, yung lakas, di ba? Kaso kapos sa expressway, hindi pwede sa expressway kasi 250cc nga lang. Para sa akin that time, para sa akin lang naman po, parang yun na lang sana, kompleto na. Kung sakali mang naging expressway legal si ZX25R, hindi na talaga natin siya ibebenta sana nung panahon na yun. Ay kaso wala, kailangan nating mag expressway. So parang para sa akin nun, naka ZX25R tayo, okay na, kompleto na eh. Kompleto na kung di lang kulang. What? Kung sakali mang expressway legal na si ZX25R, di na natin siya papalitan eh. So dream come true para sa mga, di ba, Kawasaki Ninja fan. So, kaso hindi pa sure kung lalabas sa Pinas, pero mataas daw ang tsansa na ilabas sa Pinas kasi andito yung market ng mga tao na masailan sa 400cc eh. Di ba? Kasi sa Pinas lang naman ata merong rule na 400cc up yung pwede. Actually sa Luzon nga lang eh. Kasi sa Cebu, di ba, merong ano. Thank you.
merong expressway na pwede yung mga maliliit na motor. So kung wala lang talagang 400cc rule, happy tayo eh. So talagang napakalaking bagay na nilabas ni Kawasaki na ilabas sa Pilipinas. Thank you. So ayun lang. So ang presyo nun, feel ko mga kapresyo ng CBR 650R. So nasa 550, 560 ganun. Kaso ang CBR kasi talagang sobrang walang stocks. Kung papapiliin naman ako, CBR 650R o ZX4RR, actually same price point sila, diba? So sa power, para sa akin raw power kay CBR 650R talaga. Kaso kapos siya sa technology. Actually hindi naman sobrang kapos, parang lalamang lang si ZX4R sa technology kasi may quick shifter, may auto blip, tapos yung mga updated features niya pa pang talagang ano, latest models na mga motor lang makikita. Para sa akin, ako pipiliin ko pa rin talaga si ZX4R. So sa look, sa sound, actually yung looks and sound parang ano yan eh, depende na sa tao yan eh, diba? Pero para sa akin, mas smooth kasi pakinggan yung scream ni ZX4R. Given na nga na nasa ZX family siya, parang we can expect na smooth yung sigaw ni ZX4R kumpara kay CBR. Kasi si CBR, kung maririnig nyo sa mga previous video natin na nung habang naka-CB pa tayo, ganon yung tunog ni CBR malamang. Kasi same engine lang sila eh. Medyo salbahe pakinggan eh. Mag-aralgal na ang macho ng tunog. Pero si ZX, kung pagbabasihan natin yung tunog ni 25R, pinis na maganda yung pasok, 'di ba? Ang sarap sa tenga, ganun. Sa looks naman, sobrang napopogian talaga ako sa headlight ng mga Ninja. Especially yan kay ZX25R, kay Ninja 400, 6R, yan. Kaya para sa akin, goods ako sa looks ni ZX4R. So yun lang. So wala naman tayong pambili. Eh hindi ko rin naman naiisip na ibenta tong Ninja 1000 natin, kasi yun nga yung sabi ko before nung bago ko bilhin to, parang naka Ninja 1000 na lahat. So Ninja looks, power ng 1000cc, tunog niya talagang barumbado. Diba? Parang malakan ng ngahan. Tapos yung riding comfort, since nga sports touring siya, hindi siya sobrang nakakangalay. Kumpara sa fully sports bike talaga. Kaya parang ito talaga yung perfect bike para sa atin. Kaya hindi ko siya maisip na ibenta. Pwede na! Para sa ZX4R. Ayan na, dito na tayo sa forma.
Forma. Yeah, Forma Bike Point. Uy, 6R ah. Basta so ito yung 6R pala kanina na sinare ni Sir Oms na for sale sa kanila. So 650k super loaded, 2019 model. Tas ganito po ang itsura niya kapag inupuan. Grabe ka, sub-sub pala talaga ng 6R. Ayan, so ito yung itsura ng cockpit niya. Kita nyo naman yung handlebar, sobrang baba. Simpaan natin. Ayan, saktuhan lang, hindi siya super taas. So, grabe yung mga brands ng upgrades dito. Super sub-sub. Tapos ang taas, kita nyo yung paan natin. Yan, so kung interested kayo sa bike, check nyo rin yung page ni Forma. So mapapasain nyo to for only 650,000. Sobrang solid. So 6R sana yung bet natin dati, kaso hirap makahanap ng seller, pati hindi kaya ng budget natin. Ay, ito po. Ay, okay na pala. Ayan, okay na. Ganun bagong gear. Meron na ng oo, 535,000. Tapos di ba ata lumalabog? 540? Si 4R? 525. 535. Ayan, tapos na yung bike. Okay, thank you. Salamat. Ingat. Sir Neil, thank you. Yeah, okay. Sir. Salamat. Ay, aray ka po. Kalay lang sa dito lang sa Forma Bike. Ay, sumayad. Sir, thank you. Ayun, shoutouts po ulit kay na Sir Oms, pati sa mga nakasama natin kanina. And bale, hindi pala tayo nakadaang tunnel kanina, so ngayong pauwi daan po tayo para ganda po dyan sa Forma Bike Point kasi sila mga racer yung mga nandyan actually talagang kumakarera sila, sumasali sila sa mga racer. Sabay pa nung service nila yung from a professional POB, yung mga mabibigay nilang advice, mga masishare nilang mga kwento, mga input sa inyo pagdating sa mga motor. Ay,
Sir. Okay, sir. Siyempre, ikot rin tayo agad. Ay. Sa labas, di na tayo nakabomba sa loob. Meron kasing mga nasa unahan, baka mabanas sila sa atin. Ayun, so yun lang po. Biyahe na rin tayo pa uwi. Maraming salamat.